Mm. Mm. Isa rin yun eh. Mm. Hello mga ka-foodiebis! Today kakain po tayo ng street foods. Or Ayan. tusok-tusok. Ay yes, mga ka-foodiebis. Meron po tayo ditong lumpiang tauge. 1 day old. Yes. Fried Kwek-kwek. siomay. Tsaka kwek-kwek. Fried siomay. Fish ball. Chicken ball. Kikiam ball. Yes, murok ball. At tsaka yung isaw ng manok. Opo. Ayan. Squid ball. Oo, meron Ayan. din. Meron. Iba-iba mga ka-foodiebis. Tsaka meron tayong sauce. Tsaka toyo mansi para sa fried siomay. Yes, at meron tayong suka na para sa tauge. Oo. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodiebis, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang game apps po. Ito po ang Sunny Games. Game? Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin. Para i-download po ang Sunny Games, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download. Pagkatapos po install at open. After nun, lilitaw po ang register or login. Pindutin po na ang register at lilitaw po ang account, password at confirm password. Dito sa account, ilalagay po natin cellphone number at sa password, ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. I-confirm lang po natin ang password. Dito sa may OTP, i-click po natin ang send at hintayin natin dumating ang OTP code sa cellphone na ginamit natin kanina. Pagkadating po ng OTP code, itatype natin siya dito sa OTP at i-click natin ang register. Pagka-register po ay papasok na po tayo sa Sunny Game at makikita natin meron na tayo kaagad libreng 5 pesos upon registration. Ito po mga foodies, meron po silang mga Dragon versus Tiger, Red versus Black, Fruit Slap, Color Love, Fishing, Star 97, Domino at syempre ang paborito nating lahat ang Tong Eats. At para makapaglaro, kailangan po natin mag-cash in. Pindutin po natin wallet at lilitaw po itong Binding GCash. Dito sa GCash number, ilalagay po natin GCash number at i-click ang send sa may OTP. Hintayin natin dumating ang code at saka natin itatype dito sa OTP at i-click ang save. I-try po natin mag-cash in ng 100. I-click natin wallet ulit at i-click ang 100. Pagkatapos po ay okay, pagkatapos ay copy. After nun, punta na po tayo sa GCash apps. Pindutin po natin send money, tapos express send. At pagkatapos po, i-type natin ng 100, i-click ang next, tapos send 100 pesos. Pagka-send po ay balik na tayo sa Sunny Game at makikita natin pumasok ating kinash in na 100. Kung hindi naman po, i-click natin itong refresh button. Pwede na po tayong maglaro. Subukan po natin itong Tong Eats. Pindutin lang po natin Tong Eats. Pagkatapos po ay pipili po tayo ng table bet. At hintayin po natin ating mga makakalaban. Ganito lang po sa pagbunot at pagsapaw at pwede din po tayong mag-fight at mag-challenge. Katulad ng Tong Eats na nilalaro sa kapitbahay at malalaro natin hindi lumalabas sa ating bahay. Ang gagandahan dito ay pwede natin i-withdraw ang ating napanalunan. I-click po natin withdraw at ilalagay natin ang amount na nilalabas natin. At pwede tayong mag-withdraw ng 300 up to 10,000 pesos. At papasok po ito sa ating GCash at ganito lang po siya kadal maka-foodiebis. I-click na po ang Sunny Game. Nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga ka-foodiebis, napanood natin ang Sunny Game. Mga foodiebis, sa mga hindi pa po naka-download, nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodiebis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodiebis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo. Sabi ko muna to. Holy Wednesday po tayo ngayon. Kaya Yes. tusok-tusok. Tusok-tusok. Sana all tinusok. Ay, ano tayo to muna tayo. Ano to? Ano to? Squid ball. Ay, chicken ball. Oh, 'di ba? Puro kami ball ngayon. Ayan. Oh, ayan. Mm. Sa mga sa mga pipabasa, marami nagtitinda ng mga tusok-tusok kaya na-miss namin to. Mm. Sarap. Sarap ng sauce.
Meron na akong rice. Gutom siya. Lagyan natin ng cinnamon, garlic yung ano. Gusto ko na lagyan na ano. Gusto mo? Marami? Ayan. Oo na, masarap pag manghang na. Ayan. Ito Ginawa tayo. lang po namin yung sausawan namin. Ito tayo, Kikiam bowl. Kikiam ball. Yan. Ganito rin yung sa akin eh. Kulay? Oo. Brown. Oy! Yung ano, yung bola namin doon sa bahay. Alam nyo naman, ano na naman bola. Mag-behave ka, mahal na araw. Sarap. Yung binili kong bola sa mga pamangkin ko, ganito kulay brown. Sarap. Tingnan ko. Kunin mo na to. Papa tayo. Hindi, tama na yan. Baka maubos yung oras natin. Ganon. Oo. Ito. Ayun, sige. Ano kasi ito? Fishball. Fishball. Yan o. Fishball naman tayo. Mainit-init pa yung mga fishball natin bagong luto talaga. Yan. Sarap. Masarap, madaming ano. Ito tayo. Saan? Ito tayo. Tauge. Namiss ni si Queen Natsu nung umuwi siya ng Pilipinas. Ito yung hinahanap niya, tusok-tusok. Oo. Tayo, yung sausawan namin madaming pipino. Yes. Kaya masarap. Itong ano namin, fishball, chicken ball, kikiam, binili namin tapos kami lang po nagluto. Yes. Yung nabilin lang namin, isaw, 1 day old, tsaka kwek-kwek sa labas. Tikman natin to. Isaw, kung masarap ba kung papasado sa bibig ko. Kapag hindi, masya-shoutout ka na naman, kuya. Umanda ka sa akin. Hindi siya mapait. Kasi pununang siyang arena. Unti lang yung ano niya, isaw niya. Makikita mo puro arena, kaya malaki. Pero masarap, hindi siya mapait. Oo. Hindi tulad ng iba. Mapait. Mapait na nga, mahal pa. Nakakamiss talaga pag mahal na araw, di ba? Pag pumupunta ka sa mga pabasa, yan, madami yung mga nagtitinda ng High mga school ball tayo. Oo nga, no? Fishball, ganun. At saka hindi lang yun. Meron lugaw, May sopas. palugaw, no? Tapos Yes. may pa-ice cream pag may, pag may dumating si Mayor.
Okay ba? Cheers! Sarap. Ate Lea Payawan, ito na yung binigay mo. Oh, Thank you so much. Ang dami niyang binigay sa amin. Yes. Anong next kakainin? Ay, gusto ko 1 day old. Ay, 1 day old. Oh. Gusto ko 45. 45 yung malaki. Oo. Ito 1 day old. Maliit lang. Saan natin sasawsaw dito? Dito. Yan. Binili lang namin to. Yan, oh. Gusto ko pa nga dito sa 1 day old yung may siso. Talaga? Tapos to. Ay! Inulog ko, di ba? Yan. Hindi ko makuha yung sa akin. Lumapog. Lagyan na natin sa harap. Malayo masyado. Yan. Ayan. Tatry natin yung fishball sa suka. Ang dami namin, no? Yan. Yung ano na, yung pipino, mga kapudibis, shinake namin. Shake. Blender. Blender. Yan din yun. Isa rin yun eh. Ang sarap. Ang sarap. Samay. Oh. Oh. Try natin dito sa ano. Try ko muna dito kung masarap. Sabi nila masarap eh. Yan, ganyan. Samay? Bakit to? Ito. Ito. Yan. Sabay tayo. Oo. Wait. Sarap. Yan na to? Try natin siomay. Anghang? Talaga? Oo. Mm. Wak. Oh. Yan. Sarap, no? Masarap yung sausawan namin. Oo. Lagyan na marami sili, kaya Oo. isaw. Try natin sa suka. Tingnan mo yung suka namin. Ha? Sa subo lang. Ito tayong ano pa? ito, kikiam. Yan? Kikiam na brown. Mahaba. Ayusin natin. Nakakaano yung ano, Ayan. kikiam.
Ito yung bigay ni Nanay Babes. Maraming salamat, Nanay Babes. Alam na gusto ko yung sing-sing. Ano tayo? Tawag Lumpia. Sarap. Buti pa to lumpia. Puno ng gulay ngayon. Hindi puno ng pabalat. Busog na ako. Kaya mo ba yan? Ang dalawa. Kaya nga partner eh. Diba? Walang iwanan. Kaya sa jowa mo, mag-i-ate din tayo. Shoutout sa'yo, kuya. Pag ba, ano, sa pabasa, nakikikain ka din? Oo naman. Siyempre. Sa panahon ngayon. Nakikipila ka doon, no? Ako din, nakikipila ako doon. Yung bata kong ngayon, siyempre. Hindi na. Hindi na, nahiya na ako. Nahiya pa niya. Tsaka wala nang pabasa, no? Wala na dito sa amin. Nakikipila, tapos pag ice cream mo, takbo. Sino nakaka-relate dyan? Alam ko, madami kayo nakaka-relate. No? Tapos pag mahal na araw, gusto mo pati damit bago. Ngayon hindi na. Nung bata ako, gusto ko pag mahal na araw, gusto ko bago yung damit ko. Ganon. Ngayon hindi na. Ayoko na, busog na ako. Sa amin naman hindi. Bawal umakit sa mga bayabas. Di ba? Kasi kapag nahulog ka daw, hindi maano yung sugat mo. Kunyari napilay ka, matagal bago maano. Totoo ba yun? Tsaka hindi, sabi nila pag Holy Friday, bawal daw maligo. Kasi daw patay daw yung tubig. Hindi totoo yun. Yung lola ko yun, sabi niya, huwag ka maliligo, patay yung tubig. Sabi Talaga niya, ba? namatay kasi si Jesus, sabi ba naman? Ako naman, siyempre bata yun, naniwala. Maliligo ako ng umaga. Tapos pag alas 3 na daw, bawal na daw maligo. No, nakaka-relate din kayo dyan. No. Habang kumakain si PPM po, gusto ko mag-shoutout na po ako ng mabilisan, ha? Ay, excuse me po. Ay, excuse me. Ayan. Gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin sila, Platinum B, Queen Natsu, Ron 21 Salty Vlog, Me Vlog, Mickey D. Albert, Remis TV Watkins po, nag-renew po siya ng Platinum B. At sa Golden B naman po, Jess Vista, Pichi Family Mukbang, nag-renew din po si Pichi Family Mukbang. Thank you po. Silver B naman po, Raw and Cook Food ASMR, Chobit Tenorio, Chuck's Live, Jochep Channel, Jenhen Caparas, Your Wawa, Kyle Popper, Iñaki Eats, Julian TV, Hampas Lupang Burgis, Ma'am Shi I Vlog, Mother Shingo at si Hungry Man yan. Meron po silang mga channel, please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Meron din po sila mga Facebook page, please mag-follow na din po kayo. At sa mga FB supporter po namin sila, Cindy, Mother Shingo at si Kyle Popper. Ayan, meron po sila mga channel at mga Facebook page, please mag-follow na din po kayo sa kanila. At shoutout din po kina Cherilyn Patdu Muto, Eleonor Greño from Lipa, Batangas, at si Chad Sarmiento. Ayan, sabi niya mag-change daw tayo fashion. At si Wen Mindayaw, Micah Erica Sedonyo, at si Helen Sagario Bahe. Pinapa-shoutout yung kanyang choir members sila ay BEC Choir or Beck Choir. Ayan, paki-correct na lang po. Taga Maligaya St. Francis Church. Ayan, shoutout po sa inyo. At si Alma Dolomandin from Manitoba, Canada. At si Jenjen Bandol
pinapa-shoutout yung kanyang, pinapa-flex po niyang kanyang channel, ang Bandida Food Trip. Ayan. Mag-subscribe na po kayo sa kanya sa Bandida Food Trip po. At syempre, thank you so much po kay Nanay Babes Marina Kaluya sa mga pinadala po ninyo sa amin ni BBM. Maraming salamat po, Nanay Babes. Love you po. I At love you kay po. Leia Payawan Shoutout, thank you so much Ate Leia Payawan, I love you po. Sa amin ni BBM. Thank Yes, you so I love you much. po. I love you. At kay Baby Allison, I love you. At syempre, Team Matibay, I love you po. Love you so much. Jason Laksamana, Your Wawad, Senior Maymay, Mads Ellen, Stella Batusin, and Day and Saleh. At sa mga friends namin, si Frenny Kimi, Ate Kimi, I love you Lenny, po. at si Frenny Rizali. I love you so much mga friends. Sunny Games po. Sunny sa mga Games hindi po. pa po naka-download, mag-download na po kayo Sunny Games. Yes, mga Kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, TikTok ni BBM. Yes, mga Kapudibis, kaya mga Kapudibis, nandito pa yung kulay violet, ay brown. Bro. Yung Naubos itlog. niyo. Kaya mga Kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love I you. love you.